Hello, hello, hello! Ayan, so ngayon, kita nyo naman, bagong ligo ako at naisipan ko lang mag-wings. Sobrang crave na akong mag-wings, wings and wings, ganyan. Magmumukbang ako ngayon, guys, samahan nyo ako. And ngayon is, ayan, gusto ko lang i-vlog to kasi talagang after how many months. Ngayon lang ulit ako kakain ng wings kaya huwag nyo kong ano dyan. Charot. So, yun guys. Itong napili kong bibilhan ko ng wings ay I think siya yung pinakamura dito sa Las Piñas. And sa mga nakita ko kasi sila yung merong parang bucket of 24. 355 lang siya, diba? 6 flavors na yon. So, yun guys, meron silang 6 flavors sa kanilang menu. So, yun, titikman natin lahat yun. And i-review natin siya kung masarap ba, sulit ba, and whatsoever. Basta gusto ko ng wings, ganyan. And ito, kaya ko siya binlog kasi may bago rin ako natutunan. Talagang kinausap ko muna yung bibilhan ko kung paano kasi wala silang in-house rider, guys. So, yun, kailangan ko pa palang mag-book for delivery kasi may pick up and delivery sila. Pero for delivery, kailangan is mag-book ka sa Lalamove, Grab, and Mr. Speedy. Yun, guys. So, papabili ka. That's pabili-pabili, ganyan. Ayun, so ngayon, magbubook ako. Then, tinanong ko siya, talagang masinsiyan, paano ba magbook, ganyan-ganyan. Then, ayun guys, ibablog ko na rin siya, paano ko ba o-orderin yung chicken. And paano ko siya ipapadeliver dito. So, hindi ko talaga alam. Natuto lang din ako kanina. So, yun guys, I think, ready muna ako. Chat. Ready, kakain lang naman. Ayan, kasi kakaligo ko lang. Di sabi ko, gusto kong kumain ng wings talaga. Ganyan. So, yun guys. Samahan nyo sa aking mukbang. Thank you. Stay tuned, guys! Hi guys. So, yan ngayon. Magbubook naman tayo kung sa sa Mr. Speedy, guys. So, yan. Ito yung app. Then, ayan, yan. Hindi kita. So, sabihin ko na lang. So, ngayon, pipiliin nyo is yung pabili. Then, pagka-click nyo ng pabili, kayo lang motorbike or car. Syempre, kasi food lang naman yung bibilihin natin. Motorbike na lang. Then, sa pick-up, yung pick-up, pipiliin natin is yung bibilhan natin, which is Chicks by the Bucket. Ayan, Chicks by the Bucket, guys. Then, lagay natin kung anong oras, kailan. So, today ko siya gustong bilhin. And at 5 p.m. So, yan, at 5 p.m. Then, phone number nung ilagay nyo, which is, yun, ginaya ko na lang. Then, next is, ilalagay natin kung magkano ba yung bibilhin natin. So, bibilhin natin is 355, which is 24 pieces of chicken. Bucket of 24 ang tawag sa kanya with 6 flavors. So, ilagay natin yan doon. Then, yung drop-off natin, guys, ilalagay naman natin kung saan i-deliver. Yun ay sa bahay namin, syempre. So, ilalagay ko. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi, syempre, yun naman. Ayan, ilalagay na natin, guys. Ayan guys, then ilalagay natin yung iba pang mga details sa bahay natin para mahanap tayo. Then ilalagay natin kung ano oras natin na-expect siya mag-arrive. So nilagay ko 30 minutes after niya makuha dun yung order. Then ilagay natin. Ayan guys. And cash. Place the order. So yun guys. Nabook na natin yung ating order. So yun. A few moments later. So, ayun guys, meron tayo epic fail. Malita yun. Hindi ako mali. Parang, kasi 30 minutes na ako nag-iintay ng courier, wala pa rin. So, ngayon, tinry ko yung Lalamove. So, explain ko rin sa inyo paano ko nag-order doon. So, sa Lalamove, kailangan mo lang ilagay yung ayun, katulad pa rin nun, pick up kung saan yung lugar, which is Chicks by the Bucket. Lagay mo yung contact number. Then, next is, ilalagay mo naman yung
drop off kung saan, which is dito sa bahay. Lagay mo yung contact number, contact person, and everything. Then ilalagay mo is purchase order. So para yon malaman nila na may babayaran pala sila doon. So lagay mo yung purchase order, which is 50 pesos yung fee doon. Then scheduled time, hindi siya deliver now. Scheduled time yung gamitin nyo. Then pag pindot nyo na, lalabas yung mga dates. Ilalagay nyo yung dates kung kailan, which is ngayon. Then yung oras, which is 5 p.m. Then yan, nilagay ko na yun doon, guys. Then maglagay ko ng note. Nilagay ko ng note is kung magkano yung babayaran, ano yung bibilihin. And yun, guys. Then after 5 minutes, nakahanap na ako ng rider. So yun, guys, sobrang blessed kasi akala ko maglalakad na ako papunta doon. Sobrang layo niya, guys. Lalakarin ko yun kasi confirm order na ako dun sa Chicks by the Bucket. Dun sa orderan ko. So yun, thank God talaga na nakakuha ko ng rider. Waiting na lang ako sa order and see you later, guys. Guys, parating na daw yung aking order. Oh. So iniintay na lang natin yung ating order and kakain na tayo. Ow. Sobrang happy ko ngayon kasi sobrang lamig na. Diba? Kasi ilang araw na sobrang init talaga. Grabe, hindi ako makatulog and everything. And yung aircon namin, akala namin sira. Hindi naman pala siya sira. Dahil lang pala sobrang init. Hindi niya kinakaya yung init dun sa kwarto. So hindi namin siya nararamdaman. Ganun, guys. Ganun kabilis dapat yung salita. Kasi wala, ewan ko. Ang daldal ko, diba? So ayan, guys. Dumating na ang ating chicken wing. Ayan, ipaprepare ko lang siya, guys. Then, mag-review na tayo kung anong lasa, kung sweet ba and everything. So, guys, stay tuned! So ngayon, i-review na natin ang Chicks by the Bucket flavor. 6 flavors to. So guys, ang una natin ay ito. Ito ay buffalo wings, original. This is Korean soy, garlic parmesan, hot sriracha, and ito ay honey barbecue. So ngayon, maglagay muna tayo ng gloves para syempre hindi dirty yung ating hands. I-review natin each flavors and everything. So yan. So yan, guys, gloves na tayo. Ayan. So i-start na natin yung pag-taste ng bawat flavor. So unahin natin itong buffalo wings. Tikman lang natin. Masarap siya, guys. Tama lang yung pagluluto and nakita mo naman na hindi siya bilas na luto kasi wala siyang dugo. Ayan, wala siyang dugo, guys. So, okay yung flavor niya. Next is itong ating original. Ito original, okay din naman siya. Kasi kahit original siya, mayroon din naman siyang taste. May lasa pa rin siya. Kahit wala siyang flavor, okay pa rin naman yung lasa niya. Next is okay, guys. So next is itong Korean soy. Guys, lasa nga siyang soy. Lasa siyang toyo. Pero medyo matamis siya. So, kaya siguro Korean soy. Okay din. Ano talaga? Ito yung pinaka-gusto ko sa lahat. Itong garlic parmesan. Kasi grabe, sobrang namis ko yung flavor ng garlic parmesan. So, titikman natin kung okay ba sa kanila yung garlic parmesan.
konti lang ang nakuha ko na merong flavor. Hindi ko masyado nalasahan. Pero I think okay pa rin naman siya. The next is the hot Sriracha. Ayan, Sriracha. Basta yon, alam nyo na yon. Basta maanghang, alam ko maanghang. Titikman natin siya. Tama ko, maanghang nga yung hot Sriracha. Hot nga, diba? So, okay, masarap siya guys. Gusto ko yung mga maaanghang. Kita nyo naman sa mga content namin, halos maaanghang yung mga luluto namin. So, kung gusto nyo makapagluto ng mga maaanghang, try nyo i-watch yung iba namin videos guys. So, the last is ito. Itong, ano nga ito? Honey barbecue. Tikman natin siya. Medyo maanghang. Pero, nalasama yung honey, then yung barbecue flavor. So, gusto ko rin siya kasi medyo maanghang. Or dahil lang siguro katabi siya nitong hot Sriracha. So, overall guys, masarap siya. Try nyo kasi mura na siya sa kanyang halaga. Kasi it's 24 pieces na and 355 lang siya. Then, sa pag-deliver naman is turo ko naman sa inyo before paano yung delivery, yung sa mga pabili app, yung like Lalamove, Mr. Speedy, and Grab. So guys, try it guys kasi masarap siya and I think dahil na-miss nyo yung mga wings, sulit talaga siya. So yun guys, so thank you for watching. Kakain na kami. Kasi alam nyo naman. Bye! Peace! A few inches later. Anong ginagawa mo, Ti? Tagal. Tapos na yung kanilang tumari kutod-kutod lang. More kain, more pan. Namin ko na ba yung wings? So, ayan. Kain ng tagal. Kain. Bilhin na kayo.